Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marcelito. Pomoy, biro lang. Taong 2000, Kabangkalan, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naghahanda ang pamilya ni Marcelito para sa papasapit na piyesta. Nakasanayan na kasi ng kanilang baryo na magtulungan kapag idinadaos ang kapistahan ng kanilang mahal na santo. Ambag-ambag ang bawat pamilya sa kanilang baryo sa handaang magaganap sa pagsapit ng kapistahan. Bilang pangunguha ng isda ang nakagisna ni Marcelito, kaya ang nais niyang iambag ay mga malalaking isdang kanyang mahuhuli sa ilang araw niyang pamamalaot. Konting description lang para sa lugar nila Marcelito. Nakatira sila Marcelito sa isang baryong merong kalayuan sa bayan. Bago ka makarating sa lugar nila Marcelito, ay kailangan mong dumaan sa isang malawak na pastuhan ng baka at palayan. Sa paglakbay mo sa daan patungo sa lugar nila Marcelito, ay wala kang madaraanang kahit isang bahay na nakatayo. Milya din ang pagitan ng baryo nila Marcelito sa ibang barangay sa kanilang lugar. Kaya lang naman naghahanda ang mga kabarangay nitong si Marcelito upang maging mainit ang pagtanggap nila sa mga dadayong tao sa kanilang gaganaping pista. Bukod sa pakain ay meron ding sayawang magaganap na siyang palaging pinupuntahan ng mga dayo galing sa ibang barangay. Dahil sa medyo kokonti pa lamang noon ang mga sasakyan, kaya tanging paglakad lamang at mga kalabaw ang palaging sinasakyan ng mga dayo. Isang araw bago ang pista, matindi na ang ginagawang paghahanda ng mga kababaryo ni Marcelito. Si Marcelito naman noong mga oras na yon ay maaga pang umalis sa kanilang tahanan upang magpalaot. Ang naiwang asawa ni Marcelito ay abala din sa paggawa nila ng mga pagkaing dadalhin sa araw ng pista. Nang makabalik na si Marcelito ay labis-labis ang kagalakan nito nang marinig ang malakas na musikang nanggagaling sa kanilang plaza. Pagdating ni Marcelito sa kanilang tahanan, agad nitong inilagay sa sisidlan ang mga isdang nahuli niya. "O Basing, heto na pala yung mga huli ko. Itabi mo dyan yung mga isdang nakahiwalay dahil ibababad ko yan sa araw." Wika ni Marcelito pagpasok nito ng kanilang bahay. Kubo lang kasi ang bahay nila noon na merong hagdan patungo sa kanilang silid. Ang ilalim ng papag nila Marcelito ay ang nagsisilbing kulungan para sa kanilang mga manok. Pag-abot ni Marcelito sa kanyang asawa ng mga isda, agad namang lumabas ito upang maligo. Pagsapit ng gabi bago ang pista, nagtipon-tipon ang mga kababaryo nila Marcelito upang magpulong. Hindi yon ordinaryong pulong ayon kay Marcelito. Bagkus ay pulong ito upang magmasid sa magaganap na pista sa kanilang baryo. Di lang kasi ordinaryong tao ang tumutungo sa baryo nila Marcelito tuwing kapistahan ng kanilang santo. Paminsan-minsan, may mga aswang at engkantong nag-aanyong tao upang gawing oportunidad na makapambiktima ng mga musmus na bata sa kanilang lugar. "Marcelito, kayong dalawa ni Tata magmamasid sa entrada ng ating baryo. Tingnan nyo kung merong hindi ordinaryong taong papasok sa ating lugar. Magmasid kayo ng maigi, Marcelito, dahil marami nang nabiktima ang mga demonyong yan." Wika ng tagapamahala ng kanilang barangay. Ayon kay Marcelito, na sa bawat dumaraang pista ay merong nabibiktima sa kanilang baryo. Hindi naman nagpapatinag ang mga kababaryo ni Marcelito gawa ng ang pistang kanilang idinadaos ay nagmula pa sa kanilang mga ninuno.
Hindi nila ito pwedeng itigil upang mailigtas lamang ang buhay ng ibang taong naninirahan sa kanila. Bale, ang mga kaganapang nangyayari sa baryo nila Marcelito tuwing pista ay tanging haka-haka lamang. Wala pang patunay sa mga sabi-sabi ng iilan sa mga kaganapang hindi nila napapansin o namamalayan. May mga nagsasabi ding kapag pista ay umaalis ang iba nilang kababaryo upang lumipat sa ibang lugar. Sa dami ng kumakalat sa baryo nila Marcelito, ay halos hindi na nila malaman kung ano ang kanilang paniniwalaan. Tanging pag-iingat na lamang ang alam ni Marcelito upang walang mangyaring masama sa kanilang pamilya. Meron din naman silang albularyo sa kanilang baryo pero hindi sapat ang aral nito upang makapagbigay ng sarili niyang opinyon sa mga nangyayari. Dagdag pa ni Marcelito na tuwing oras ng sayawan sa kapistahan ng kanilang baryo ay palaging merong nawawalang taga roon sa kanila. Kung hindi bata ay matanda. Yon ang palaging naglalaho sa kanila na parang bula. Pagsapit ng araw ng pista, matindi na ang paghahanda na ginawa nila Marcelito. Hindi niya pinapalabas ang anak niyang 3 taong gulang upang maiwasan ang mga hindi kaaya-ayang pangyayari. Kahit ganon ang mga nangyayari sa lugar nila Marcelito, ay palaging masaya naman ang pagdaraos ng kanilang kapistahan. Umaga pa lamang sa baryo nila Marcelito, marami nang nagsisidagsaang mga dayo. Ang iba sa mga ito ay nagnenegosyo ng kung ano-anong paninda na siyang palaging hinihintay ng mga kababaryo ni Marcelito. Pagsapit ng gabi, napakalakas na ng musikang nanggagaling sa kanilang plaza. Napakasaya ng araw na yon ayon kay Marcelito. Kahit tagapagbantay lamang siya noong mga oras na yon, ay damang-dama nila ang kapistahan ng kanilang baryo. Sa pagtagal ng pista sa lugar nila Marcelito, ay pansin niyang parami na ng parami ang mga dayong pumapasok sa kanilang baryo. Animoy napakalayo pa ng mga pinanggalingan nito, gawa ng ibang-iba ang mga kasuotan nitong suot. Di naman ito pinansin ni Marcelito sa kadahilanang wiling-wili ito sa pista ng kanilang baryo. Sa pagtagal ng oras, ay biglang nabaling ang atensyon ni Marcelito sa mga nagsisidagsaang tao. Animoy biglang nawala ang saya niya noong mga oras na yon dahil sa kakaibang pakiramdam niya. Napansin mo ba yung mga pumasok? Tanong ni Marcelito sa kasama niya. Oh, bakit? Natural papasok yung mga yan kasi pista eh. Ikaw talaga Marcelito, masyado ka nadala sa pulong nating kahapon ah. Wala namang katotohanan yung mga balitang yun eh. Sagot naman ni Tata. Di na ito sinagot ni Marcelito, gawa ng alam niyang hindi naman nakabantay itong kasama niya sa inutos sa kanila. Patuloy lamang sa pagmamasid si Marcelito sa paligid at doon niya napagtanto na ang mga taong pumapasok sa kanilang baryo ay magkakaparehas. Halos marami siyang nakikitang magkakaparehas ang kasuotan noong mismong gabing yon. Labis-labis ang ipinagtataka noon ni Marcelito sa kadahilanang napakalalim na ng gabi at merong pa ring patuloy na pumapasok sa loob ng kanilang baryo. Sa sobrang dami nga ng dumalo ay halos mahilo na si Marcelito sa kanyang ginagawang pagbabantay. Habang siya ay nagbabantay, doon napagtanto ni Marcelito na maraming pumasok sa kanila pero hindi napupuno ang kanilang baryo. Doon na nagkaroon ng kutob si Marcelito na merong mali sa kanyang mga nasisilayan. Pagtitig ni Marcelito sa mga pagdating ng tao ay laking gulat na lamang niya nang makita niya itong pahalang ang pagkurap ng mga mata.
Sa pagkurap ng mata ng mga taong tinitingnan ni Marcelito, ay doon niya din nasilayan ang pagbabago ng kulay ng mga mata nito. Dahil sa mga nasipat ni Marcelito ay bigla niyang naisip ang mga haka-hakang umiikot sa kanilang baryo. Kung hindi siya nagkakamali noong mga oras na yon, ay maaaring ang kanyang nasilayan ay isang uri ng engkanto. Sa pagtagal ng pagbabantay doon ni Marcelito, hindi na niya nararamdaman ang kasiyahan sa pistang kanilang idinaraos. Ilang minuto pa ang lumipas, meron na namang nasipat si Marcelito na isang taong merong mahabang buhok na nakausli sa leeg nito. Dahil sa mga nakikita niya, napilitan na siyang gumawa ng kanyang hakbang. Bigla niyang tinungo ang labas ng kanilang baryo upang tingnan kung saan ang gagaling ang mga taong yon. Pagsipat ni Marcelito sa labas, ay laking gulat na lamang niya nang makita niyang napakatahimik ng daanan papaalis sa kanilang baryo. Dahan-dahan niyang inikot ang kanyang paningin at doon nga nakita na niya ang pinagmumulan ng mga nilalang na pumapasok sa kanila ay galing sa isang puno ng balete. Nang malaman niyang hindi tao ang dumadalo sa kanila, ay agad siyang kumaripas ng takbo upang tunguhin ang plaza. Kahit abalang-abala ang mga tao noon, ay hindi ito pinapansin ni Marcelito, gawa ng nais na niyang ipatigil ang kasiyahan. Nang makapasok na siya sa loob ng plaza, agad niyang tinungo ang pinagmumulan ng musika. Napakaraming tao ang nagsasayawan noong mga oras na yon, pero hindi ito alintana para kay Marcelito. Marcelito! Marcelito! Ano bang ginagawa mo? Wika ng isang kababaryo ni Marcelito. Nakita kasi siya nitong pilit sinisira ang kasiyahan na siyang labis na ikinagalit ng kanyang mga katrabaho. Paglapit nito sa kanya ay siya namang pagpatay ni Marcelito ng mga instrumentong pinanggagalingan ng musika. Biglang natigil ang sayawan sa kanilang baryo dahil sa ginawa ni Marcelito. Matapos ang lahat ng mga pangyayaring yon, ay kitang-kita ni Marcelito ang paglabas ng mga taong alam niyang engkanto. Dahil sa ginawa noon ni Marcelito, ay labis-labis na lamang ang galit ng kanyang mga kababaryo. Sinabihan siya nito ng kung ano-ano dahil sa pagpapahiya sa kanilang pistang idinaraos. Gayunpaman, kahit napigilan ni Marcelito ang sayawan, ay hindi ito sapat upang maniwala sa kanya ang kanyang mga kasama. Ang ginawa ng mga kasama noon ni Marcelito ay pinalabas siya ng plaza at ibinalik sa lugar na kanyang binabantayan. Matapos ang pagdiriwang nila ng pista, ay ang paglisa naman ng mga dayo sa kanilang baryo. Ang mga kababaryo noon ni Marcelito ay tila ba hindi nagtaka kung saan pupunta ang mga nakidalo. Ang kasama niyang si Tata ay napakahimbing na ng tulog sa kanilang binabantayan. Dahil sa mga kaganapang yon, ay ninais na ni Marcelitong alamin kung ano ang tunay na kaanyuan ng mga ito. Nang makalabas na ang panghuling dayo sa kanilang baryo, pasimple itong sinunda ni Marcelito. Paglabas niya ng kanilang baryo ay kitang-kita niyang pumasok ang mga ito sa talahibang patungo sa puno ng balete. Nakapila ang mga taong yon ng isang hanay sa kalaliman ng gabi. Halos dumaan lamang ang ilang minuto at bigla nang naglaho ang lahat ng nilalang na nasilayan ni Marcelito. Dala ng kuryosidad, ninais ni Marcelitong tunguhin ng personal ang baleteng pinasukan ng mga nilalang na nakidalo sa kanilang pista. Paglapit dito ni Marcelito,
ay laking gulat na lamang niya nang mapansin niya ang napakagandang puno ng balete sa kanyang harapan. Animoy buhay na buhay ang punong yon dahil sa mga alitap-tap na gumagapang dito. Paghawak ni Marcelito sa puno ng balete ay siya namang pagbawi niya ng kanyang kamay. Napansin niya kasing napakalambot ng puno ng baleteng yon na para bang hihigupin siya papaloob. Nang papaalis na doon si Marcelito, ay bigla na lamang siyang napatigil nang masipat niya ang mga alitaptap sa itaas ng puno ng balete. Meron itong daladalang parang bahay ng mga langgam na gawa sa bulak. Matapos niya itong masipat ay bigla itong inilaglag ng mga alitaptap sa kanyang harapan. Kasabay ng paglaglag ng bagay na yon, ay ang pagkarinig ni Marcelito ng isang napakalamig na boses na nagwiwika ng, "Kunin mo. Kunin mo. Kunin mo. Kunin mo." Dahil sa mga narinig ni Marcelito, ay agad niya naman itong kinuha at dali-daling tumakbo pabalik sa kanyang tahanan. Kinaumagahan ng pista, ay aalis na sana si Marcelito sa kanilang lugar. Ang kanyang asawa noong mga oras na yon ay sumunod na rin sa nais niya, gawa ng pinangakuan ito ni Marcelito ng magandang buhay sa kanilang lilipatang lugar. Bale, yun lang ang ginawang palusot ni Marcelito upang pumayag ang kanyang asawa sa kanilang pag-alis sa baryo nila. Paglabas nila ng kanilang bahay, dala-dala ang kanilang mga gamit, ay biglang nagulat si Marcelito nang nilapitan siya ng kanilang mga kababaryo. "Oh, Marcelito, saan kayo pupunta?" Tanong ng tagapamahala ng kanilang barangay. Magbabakasyon lang ho," sagot naman ni Marcelito. Dahil sa sinabi ni Marcelito ay hindi na siya nagawa pang pigilan ng mga ito. Lumipas ang ilang buwan at matagumpay namang nakapagpagawa sila Marcelito ng bago nilang bahay. Dala-dala pa rin noon ni Marcelito ang nakuha niya sa puno ng balete. Sa pag-usbong ng pamumuhay nila Marcelito, ay naisipan niyang gumawa ng negosyo na merong maliit na pondo. Nais niyang magnegosyo sa pag-asang balang araw ay magiging maayos din ang kanilang pamumuhay. Napakaraming pagsubok na dinaanan noon ni Marcelito sa pagpapayabong ng kanyang negosyo. Habang tumatagal sila sa kanilang bagong tirahan, ay nakakalimutan na ni Marcelito ang dati nilang pamumuhay. Isang araw, dinapuan ng kakaibang sakit ang anak ni Marcelito. Sa pagsapit ng hapon ay nagkakaroon ito ng lagnat at nagiging normal naman ang pakiramdam nito sa tuwing sasapit ang gabi. Dahil sa pabalik-balik na lagnat ng kanilang anak, kaya naisipan ni Marcelitong dalhin na ito sa isang manggagamot. Pagdating nila sa manggagamot, ay doon nila napag-alaman na inaaswang pala ang kanilang anak. Halos mag-iisang linggong ganon ang nararamdaman ng anak nila Marcelito, kaya labis-labis ang kanyang pagkabahala. "Huwag kayong mag-alala. Di pa naman ganon kalala ang kalagayan ng inyong anak. Yung atay lang nito ay parang binawasan ng aswang. Pero kayang-kaya pa natin tong gamutin." Wika ng albularyo matapos gamutin ang anak ni Marcelito. Ganun ho ba? Salamat ho. Ito ho, konting donasyon namin para sa tulong mo sa aming anak. Sagot naman ni Marcelito. Pag-abot ni Marcelito ng kanyang donasyon, ay biglang napatigil ang albularyo sa paglagay ng pangontra sa anak ni Marcelito. Dahil sa kakaibang kilos ng matanda, ay hindi agad na iabot ni Marcelito ang kanyang donasyon. "Teka lang,
Ano yang nasa bulsa mo? Tanong ng manggagamot. Pampaswerte lang ho. Para ho sa negosyo. Yun po ang pagkakaalam ko. Sagot naman ni Marcelito. Epektibong pampaswerte nga yan, Manong. Yayaman ka dyan. Payo ko lang ha. Huwag kang gagawa ng ikasasama ng mutyang hawak mo. Baka iwang ka niyan. Sagot naman ng manggagamot. Napangiti lang naman sa kanya si Marcelito habang kinukuha nito ang kanyang anak. Babala pa ng manggagamot na maaaring malugmok ang buhay nila Marcelito kapag iniwan siya ng kanyang karga. Halos tumagal ng ilang oras doon si Marcelito dahil sa pagkukwento ng manggagamot tungkol sa gamit na kanyang daladala. Pagsapit ng hapon, ginawa na nga ni Marcelito ang mga bagay na ibinilin sa kanya ng albularyo upang layuan ng aswang ang kanilang anak. Buong gabi ding nanatiling gising si Marcelito upang bantayan ang kanilang anak sa pagtulog nito. Sumapit ang 9:00 ng gabi. Biglang nakaramdam si Marcelito ng bigat ng paligid. Animoy dinaganan siya ng 2 batong nagsisilakihan sa kanyang dibdib. Kasabay ng pag-iba ng pakiramdam ni Marcelito ay ang pagrinig niya ng isang paghuni ng ibon. Alam ni Marcelitong yun na ang aswang na tinutukoy ng albularyo, kaya ang ginawa niya ay pinagilid niya ang kanyang anak sa pagkakahiga nito. Hinayaan lamang ni Marcelito ang pagpaparamdam ng aswang na yon, gawa ng hindi naman ito makakapasok sa kanilang tahanan dahil sa dami ng pangontrang ikinalat niya sa buong bahay nila. Ilang minuto pa ang lumipas. Meron nang naririnig si Marcelito na mga asong nag-aalulong sa bahay ng kanilang kapitbahay. Ang paghuni din ng ibon na pinaghihinalaan niyang aswang ay papalakas na ng papalakas. Hanggang sa bigla na lamang itong naglaho at kasabay nito ang paggaan ng pakiramdam ni Marcelito. Kinaumagahan balik trabaho na naman sila Marcelito sa kanilang negosyo. Halos lahat ng makakabuti sa negosyo nila Marcelito ay ginawa nito para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Yun din ang huling gabi na dinalaw ang anak ni Marcelito ng aswang ayon sa kanya. Paglipas ng 2 taon, meron ng kaya sa buhay itong si Marcelito. Dahil sa marami na siyang tauhan noong mga oras na yon, ay pinili niyang bumalik sa dati nilang baryo. Pagbalik doon ni Marcelito ay laking gulat na lamang niya nang ibang-iba na ang paningin niya sa mga mukha ng dati niyang kababaryo. Animoy hindi niya mawari kung ano ang nangyayari sa mga ito. Nakikipag-usap yon sa kanya ng masaya, pero pansin ni Marcelito ang pag-iba-iba ng mga mukha nito. Hinayaan na lamang ni Marcelitong maging gano'n ang kanilang dating baryo sa kadahilanang hindi niya naman alam kung ano ang nangyayari sa mga ito. Sa pag-alis doon ni Marcelito, ipinangako niya sa kanyang sarili na hindi na siya babalik sa kanilang dating baryo. Magpahanggang sa ngayon na may kaya na si Marcelito, ay hindi pa rin niya makakalimutan ang minsang nangyari sa kanilang dating baryo nang binisita ito ng mga dayong engkanto at nung pinagkalooban siya ng mutya ng alitap-tap. Okay, bago ko magbigay ng opinion, shoutout ko muna yung mga bagong warrior member ko na sina Seilei, Hitomi Kageyama, Carlo Tan, at sa mga nag-renew ng badge, nandyan sina Jutesa Moore, Christopher Tinosan, Nald Archon Ayrol, Christian E., Dustin Jericho Ray, Yamada Zenaida Japan, subscribe kayo dyan, Admin Dio Boyo, at kay Josh Gavaran. Ito naman, para sa mga random subs natin, nandyan sina Annabella, Skynika Elisterio,
Pretty Boy Gaming, Nonoyski, at Nancy Jaspio. Yan, ang masasabi ko lang, sobrang swerte ng bida ng kwento natin, no? Kasi pinagkalooban siya ng mutya ng alitaptap. Hindi ko lang alam kung mutya ng alitaptap na bahay ba yon o pingas ng kawayan. Pero mas maganda kung bahay. Kung mutya ng alitaptap na bahay kasi kumpleto na yun eh. Tapos may halo ring pangontra at saka pansilaw. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.